Hoy! Electric. Ayan! First! Naka-first yan! Naka-first gear! Uwa! Dandaan lang! Ito naman! Naka-park! Dapat tayong dalawa dito, brad eh. Naglit lang yun. Park pa rin! Park! Anong masasabi mo sa ano, brad? Nagpa-vlogger na ako dito, brother. Ha? Nagpa-vlogger na ako dito. Nagpa-vlogger ka na? Uwa. Reverse! Anong masasabi mo sa tide? Neutral! Overdrive! Drive! Second! First! Ano yan? First! Ha? First. Ito naman, hindi naman First? Oh! Wala yung second? Kanina ko pa sinabing sika. Ito naman. Wala yung mga torch mo? Yan, second! Second? Wah! Dapat pala ano pala pitikin mo pala yung pagsabi pala ano. Ano, Brad? Dapat nakapitik pala yung second. Oh, second. Oo, yan ba rin? Ha? Tingnan mo lang yun. Park. Ba't nakaharap yan? Wala ka sa kon. Dito ko. Ganyan. Ganyan talaga yan. Ano makikita? Ika nga, sige, ika, Brad. Sabihin mo yung Huwag mga... mo akong i-video at wala yung magsusubscribe sa'yo. Ano baka pag napuno yung 1 milyon agad yung subscriber mo. Yun, pira rin yan. Ano, Brad? Ayos lang ba yung mga ano natin dyan? Yung mga virus natin dyan, ha? Eh, kinakalat ko na nga eh. Bad trip. Ano, patayin ko muna! Ano si Tuto? Tumama na kaya? Ha? Tatama na Aba? kaya? Hinigpitan mo na lahat. Tested na yan, pre. Okay na yan, pre. Nakabot na kaya yan? Ha? Nakabot na kaya? Tested na yan. Mag-shift na kaya? Ha? Mag-shift na kaya? Oo naman. Problem ako ngayon, kung demonstrate nila na para sa ito. Lost thread to. Yung Bolt lang patay. Lost thread ng initial yan eh. Dapat kasi sa MLPS na lang ano eh. Palugma na eh. Wala magiging problema yan. Ang magiging problema lang yan.